Hello kabayan, welcome sa channel ko. So ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng OFW E-Card. Una, buksan ang iyong browser at i-type ang OFW E-Card. Ngayon, click ang website na ecard.owwa.gov.ph. So sa website na to, kailangan nyo lang i-fill up ang form, which is ipapakita ko po sa inyo. At paalala lang po, pasiguruhin na ang lahat ng impormasyon na ilalagay nyo ay tama para maiwasan ang problema sa pagkuha nito. Kapag natapos nyo na po i-fill up ang lahat ng impormasyon na kailangan, ay kailangan nyo pong i-select ang pick-up location na kung saan pinakamalapit sa inyo. At since kailangan din po dito ng OEC at expire na po sa akin, tuturo ko po sa inyo kung paano kumuha ng bagong OEC sa website. So una ay magbukas po kayo ng bagong browser at i-type lang ang mbonline.ph. So ito po yung website ng Philippine Overseas Employment Administration. So login lang po tayo. Ngayon ilagay po natin yung flight schedule natin. Then click yes. So yun po, copy nyo lang po yung BM exemption number, which is ilalagay po natin dun sa OFW E-Card application website. So lagay lang po natin dito. Then accept the terms and conditions. Kapag okay na po yung lahat, so click lang po natin yung submit application. So proceed lang po tayo. Kapag na-verify na po natin yung address na pagkukunan natin, which is tama naman, so, after the application po is bibigyan po tayo ng tracking number, which is gagamitin natin in case pumunta na po tayo dun sa branch if kukunin na po natin yung copy ng OFW E-Card po natin. So, ganun lang po kadali kabayan. So, kung may katanungan po kayo, kindly comment down below and please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. So, salamat po.